2, 3, pour it. Baby, oh. Wow! Sa mga murang diapers, yun pala, mas napapamahal tayo kasi Ready, steady, go! Okay, no more! Okay, let's count again up to 60. It's so fun! It's 30! Now, yes. So, papakita ko later yung experiment, but ngayon, i-compare muna natin by the looks of it. First time kong gumawa ng review dito sa ating channel, kaya manood kayo hanggang sa dulo dahil magkakaroon tayo ng experiment. Napaka-exciting na experiment kasama ng anak ko na si Yana. Hello mga mommies! Welcome back dito sa ating YouTube channel. Ako nga pala si Mommy Ara Casas Tumuray. And yes, this is going to be a review kung ano nga ba ang best diaper para sa ating mga bata. Quick story time lang muna tayo, okay? Noong unang panahon, wow! Nang ipinanganak si Yana, Pampers Baby talaga ang baby namin na si Yana. That was 3 years ago. Pampers Baby talaga si Yana kasi I find it very comfortable para sa kanya. As in, wala pa akong enough knowledge kung paano nga ba mag-choose ng best diaper para kay Yana. Ewan ko ba kung bakit kami nag-switch ng diaper, like gumamit kami ng brand X. Siguro dahil yun ang available na diaper dun sa shop na pinagbibilhan namin ng mga baby products, baby items before. May 3 problems akong naranasan with that diaper. May listahan ako dito. Number 1, pinaka-hate natin when it comes to diaper, yung rashes. Alam nyo ba, there was a time na naisipan ko na magpa-haircut na after I gave birth. So, pumunta kami sa mall, ayan, pumasok ako sa salon at nagpa-haircut ako. Pero, biglang pumasok ang husband ko sa parlor kasi nga, sabi niya, kailangan na namin umuwi ng bahay kasi iyak na nag-iyak si Yana. Pag-check daw kasi ng diaper niya, nakita doon yung mga rashes. Speaking of rashes, syempre yung instinct, parent's instinct na ginawa ng asawa ko that time was to buy a diaper rash cream. Anti-diaper rash cream. Ano bang tamang tawag dyan? So, gastos, 'di ba? Extra gastos na. Oh. So, sakit sa bulsa. Nagpasalon-salon pa ako. Yun naman pala, bibili kami ng cream para sa rashes niya. Pangalawa, as I've mentioned, gastos. So, aside sa napagastos kami ng diaper rash cream para sa private area ni Yana, worst, palit kami ng diaper. Akala nyo nakatipid tayo sa mga murang diapers, yun pala, mas napapamahal tayo kasi nga palit tayo ng mga diapers nila tuwing nagwiwiwi na sila kasi hindi siya highly absorbent. And speaking of highly absorbent, number 3 problem, bulky. Aminin nyo, hate na hate nyong tingnan yung mga anak nyo kapag punong-puno na ng wiwi ang kanyang diaper, it's very bulky, as in yung 3 problems na yun, dun ko na-realize that I should switch back to Pampers. Eto na, mga mommies. Display na natin to. So, this is the brand X. This one is Pampers. Nag-experiment syempre kami ni Yana na i-compare yung brand X tapos itong Pampers 2-in-1 Rash Shield. Yes. So, papakita ko later yung experiment, but ngayon, i-compare muna natin by the looks of it. So first, sa itsura pa lang, nalalaman nyo na kaagad na this one, yung brand X, ay bulky. Ang Pampers naman ay manipis. Ano bang advantage? Pag bulky kasi, parang nahihirapan maglakad yung ating mga anak. Napapansin nyo yun. How much more pag may wiwi na, diba? So lalong mas nagiging bulky. Unlike sa Pampers, manipis siya, alam mo na kaagad na this one will really protect your baby against kulob and babad. I'll have to explain or I'll have to show you na na-appreciate ko yung belt area ng diaper. Ano bang advantage kapag manipis? Syempre, presko. Preskoteksyon, anak. Alam niyo naman, di ba, napaka-cute ng mga prints ng Pampers. Ito yung harap, tapos ito yung likod. Nakaharap yung character at kung nasaan yung likuran. Kasi nakatalikod naman yung
ano ba to? Tiger. So, dito sa brand X, syempre hindi ko na ipapakita yung brand. By the looks of it, ayan. Diba? It's bulky. So, parang nai-imagine ko, pag suot-suot na yan ni Yana, or suot-suot na yan ng anak mo, naku po, pag nagwiwi na. Ayan na nga, major problem na siya. Etong tape, manipis naman siya, but oh, look at that. But, yun na nga kasi, based on experience, pinaka number one hate natin is yung rashes caused by babad and kulob. So, when we say best diaper, syempre, ito yung mga diapers na nagbibigay ng protection sa ating mga anak against those two. Kaya nga, itong Pampers Easy Palit Pants, meron siyang 2-in-1 rash shield. So, anti-babad and anti-kulob. So, I'm going to show you our experiment para at least malaman nyo kung bakit sinasabi ko na best diaper for baby ang Pampers. Pampers is the best diaper that protects baby from diaper rashes caused by kulob and babad because it has 2-in-1 rash shield feature. When we say best diaper for your baby, it's the one that prevents diaper rashes caused by kulob and babad. Pour it here. There you go. It's 6. Okay, this is it na. Mag-pour na ta, baby. Watch, mommy, ha? So, we are going to pour 2, 3. Pour it. Baby, oh. Wow. Let's wait for 1 minute. Let's pour again daw. Let's pour it. Wow, that's it. Oh, okay, let's count again. And last na lang. Ready, steady, go. Okay, no more. Okay, let's count again up to 60. It's so fun. It's starting. Now, Take the main body of the cover and place it at the core of the diaper. Press down and take them off. okay, are you ready, Yana? Ready, steady, Go. go. Ayan. We are going to transfer 150 ml of hot water. Baby, oh, don't move. Same time. Hot water. We are going to release it from the masking tape. Dapat ana daw. Oh. Batag clean beaker. Baby, oh. Tanawa, bi, oh. It's foggy, bi, oh. You want me up? I was sleeping. Baby, oh. Tulog ka to. Kani, unalagi ni smoke diri, be. I-try nyo rin ang experiment na yun para makita nyo mismo kung bakit nga ba best diaper, sinasabi na best diaper for baby, etong Pampers pants na may 2-in-1 rash shield against babad and kulob. So, that's very fun to do na experiment. Pero, kung wala naman kayo nitong blue liquid, I suggest you should try using Pampers for 1 week, tapos 1 week naman with that brand X. And tell me kung totoo nga ba na best diaper din para sa anak ninyo ang Pampers 2-in-1 Rash Shield. So that's it mga mommies. I hope may natutunan kayo sa vlog na ito. Bihira ko lang ginagawa ang mga review videos, review vlogs dito sa channel ko. Kaya maraming salamat sa panonood hanggang dito sa dulo. Gusto nyo pa po ba ng mga ganitong klaseng vlog? I-comment nyo lang sa baba kung ano ang gusto nyo na gawan natin ng review or ng test or ng experiment na mga gamit ni baby o gamit ni mommy. I got you. Next. Thank you so much for watching, mommies. Please don't forget to like, comment, and subscribe. Until our next videos.